Hello guys! Welcome back to my channel. So, ang gagawin natin ay i-review natin itong CARELINE Best Brow Liner. And by the way guys, yung makeup na gamit ko ngayon, makikita nyo ito sa... I'll put the link here or here so you can watch it. Or after this video, ilalagay ko yung link also sa baba or pagkatapos ng video na ito. So, yep, let's try itong CARELINE Best Brow. So, eto, yung kinuha ko is yung brunette. And, yan siya. And it comes with a blending brush. It is paraben-free. Okay, hindi siya nagpo-focus, no? So, it is paraben-free and then you have 24 months to use the product from the time you open it. And then, it says here that they have a good manufacturing practice. So, yan. Nilagay niya lang kung how are you going to use it. So, fill it up, blend it out. And, yun. Wala naman siyang claim. Wala siyang masyadong claim. O, wala talaga siyang nakasulat na claim dito. Ang sabi lang dito, get #blessed looking brows with the CARELINE Best Brow Liner. This retractable angled pencil makes filling in the brows super quick and easy, while its built-in spoolie is perfect to brush, brows, and blend out products. So, ito, binili ko siya ng 131 pesos. So, let us see. 131 pesos. Let's check it out. So, ayan na siya. Tingnan natin. Okay, so, ito yung spoolie niya. Okay. In fairness. Okay, yan yung spoolie niya. Pwede mo siyang gamitin, I think. Pag kahit na naubos na yung product, and kailangan mo ng spoolie, pwede mo itong gamitin as your brush. Diba? Yan. Kahit na naubos yung product. Sturdy naman siya, so hindi siya madaling masira. And then, on the other side. Okay. Ito pala, meron siyang 3 grams. 3 grams siya. So, yung ano niya is oval. Yung shape, okay, hindi siya nagfo-focus, but it's oval. Yung shape ng product. And then, this is how long the product is. Okay, so yan siya. 131 pesos. And, okay. Okay, hindi naman siya feeling na madaling masira. So, yan. And then, let's try it. Sige, parang ano, hindi pantay, pero try ulit natin. Baka sa una lang. So, yan. Dahil sa shape niya, pwede kang gumawa ng thin and thick lines. I'm not sure kung nakikita. Nakikita ba? Yan. Thin or thick lines. Hindi mo siyang gawin ganyan. Yung formulation niya is ano, hindi siya yung creamy na medyo matigas siya. So, hindi siya mapuputol kaagad. Medyo matigas siya.
Okay, so dahil sa shape niya, pwede kang gumawa ng feather-like na ano. Sige, tanggalin natin itong brows ko. Tingnan natin. So, dito. So, this one, itry natin siya. Kasi Korean look ang drama natin dito sa ano na to. Kaya medyo, yung brows ko is ano lang siya, parang as much as possible sana is yung straight lang na ganyan. Kaso lang hindi siya bagay sa shape ng ano ko, ng hair. Kaya, medyo lagyan natin siya ng shape. Okay, yung brunette nila is, ano, medyo reddish yung kulay niya. So, parang feeling ko hindi siya bagay sa akin. Pero okay lang kasi yung eyebrows, yung nilagay ko dito is red or peach. Kaya, siguro okay lang, no? Pero sa hair ko, hindi sila match. Hindi ko alam kung napipick up ng camera, pero red talaga siya. Konting-konti lang yung nabawas sa product, so tatagal ito. Kasi konting-konti lang yung nabawas. And then, itry natin siya sa ano. Itry ko siyang i-brush kung maganda ba siyang i-blend. Okay, meron nga pala siyang ano, no. Pero mas maganda ito. And then, we will use that spoolie. Okay, nilagyan ko siya ng shape. Dapat walang masyadong shape. Tuloy, hindi sila pantay. Try natin yung kanyang spoolie. Okay, maganda yung spoolie niya. Yan siya. Try ko nga lagyan ng ano, feather thingy. Ayan siya. So, definitely, ano talaga, matigas talaga yung ano niya. Nag-try ako ng ibang eyebrows ko, eyebrow pencil ko, and talagang matigas ang formulation ng ano, ng ito. Pero in fairness sa kanya, pag matigas, mahirap matanggal. Hindi naman siya as in yung matigas na katulad ng 10 pesos na kailangan mo talagang i-ganon para alam mo, parang bumago ulit. Para ano, yung, para mas madali siyang mag-glide. Pero ito hindi naman. So, yan, diba? Yan siya. And then, ang difference kasi is mas madaling matanggal yung mga creamy na ano, na pencil. See, mas madaling matanggal yung mga creamy na ano, na mga pencil. Katulad nito. Pero dito kasi, hindi masyadong halata pero, yan, mas natatanggal yung nandito kasi creamy yung ginamit ko and then dito hindi. Ito yung ginamit ko. Yan. So, for 131 pesos. Mahaba siya in fairness. Okay, so yan siya. Mahaba siya, 3 grams. 0.3 grams, 131 pesos. It's retractable, so magagamit mo lahat ng product. And then, it has its own spoolie. Tapos, kahit na naubos mo yung product, you can still use yung spoolie niya. So, walang tapon, pwede mong gamitin to. So, for 131 pesos, this is good. I mean, it's not even good. Maganda talaga siya. So, and then, it would last you.
matagal siya. Hindi siya yung matatanggal. So, yeah. That's my review for Careline. It's a good buy. Again, a good buy. Buy? Yeah, good buy. So, yan. I would recommend this one if you're looking for an affordable eyebrow pencil. Pero, ano siya ha, yung ano lang, medyo lang dito is matigas siya. Pero, medyo matigas yung pencil niya. Pero, maikinaganda naman yung pencil. I mean, yung pagkamatigas niya kasi hindi siya yung creamy na madaling napupunasan, yung natatanggal talaga siya. And then, kaya tumatagal siya. I would say it's really, really good. So, I hope you enjoyed watching and have a nice day. Bye-bye.